Dito na kami sa Lobo. Nakachinelas. Anong malakas ba kaya? Baka mayaman dyan. Nagpo-cover ka ng project. 50 ka lang to sa paligid, chinelas ko. Buti na lang sa barkada namin na kailangan tanga. Tama ka. Dili po, dito pa rin muna. Kamatis. Tapo, 17. Sure ka, marunong ka mamalengke, Ella. Oo, isang paminta. Durog po. Durog. Ano, okay na to? Ako, okay. 2 pesos. Sige po. 17. Marunong na mamalengke, oh. Dati. Binabalas ako. Marunong ka talaga pumili niyan. Ay, oo ha. Ah, presko lang hangin. Tsaka pa ka nagtangay niya. Kasi doon yung daanan. So, ang ano ko, bumove ako dito. May pangsindi kayo. Ang pangsindi doon na Yung lang. lighter na tawag. Sabili na dito. May lighter din sila. Puspuro. Uy, ito na naman si Puspuro. Punta na kami ng Lobo, sakay na kami ng taxical. Hybrid yung taxical namin. Ayun, medyo mainit ang biyahe pero okay lang, mahangin naman at enjoy din sa view. Now we're here at New Life Beach Resort. Medyo malayo ang biyahe, 30 minutes almost. Wala, ito na ba yung resort na binili mo? Yeah! Nandito na tayo sa resort. Let's go! Tara! Tingnan natin kung saan tayo pwede. Sa shore na lang tayo. No, I'm not sure. Yan ay 2.5. Dito na lang tayo. Oo. Yan pala yung mapahiya ka. Sa gandang arin ng trabaho. Tama ng kwentuhan. Tara na sa dagat. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. So try namin mag-snorkeling. Sabi kasi may mga corals daw banda doon. By the way, nandito tayo sa Lobo, sa Malabrigo. Your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love, be waiting for you. Okay, tapos na kami mag-snorkeling. Ganda, dami isda. Saka nasubukan natin yung bago nating dome lens. Lamig ng tubig at ang linaw. Ang ganda dito sa Lobo. Definitely babalik ako. Thank you for watching and I hope you enjoy. Don't forget to subscribe and hit the notification bell. See you again next time. Mangingisda na sila.